kasama natin si Madam. Ay, ang ganda ako. Siya mo ay susulit. We're here in Baguio City. Malapit na tayo sa Mount Balongon. Yes, Madam. Ang ganda mo. Ang ano dito? Mark's my dog. Hello. Ganda mo. Biday sa atin. Mapagkadi pala ng tao. Ha? Biday happy, di ba? Di ba yun yung kinakain? Agong biday. Bali mo to. Kasi dahil yan. Pero parang Ako din nagkaputi nga ako eh. Puro narata. Kevin, nasa na tayo? Nakalive ka dyan.
Kapag ako, yung ginagawa mo sa... Parang magic lang eh.